drown the sound. Nobody knows where the wind will blow. How can they tell what the future holds? Get out of your head. Don't say it won't yet. Push the pedal and lay back. Take a breath and stay on track. Find what you've been searching for. Turn keys into every door. Nobody knows where the wind will blow. How can they tell what the future holds? Get out of your head. Don't say it won't yet. Push the pedal and lay back. Take a breath and stay on track. Your past is over your shoulder. Keep moving, you're getting close. Hello mga kaibigan. Ngayon, i-review naman natin ang Wi-Fi socket na nakikinabangan ko na for a few months. So, ito ang TAPO P100. Isa siyang Wi-Fi socket na wireless. Kung makontrol gamit ang Google Home or ang Google Assistant. Nabili ko siya sa Lazada, which is priced at 880 pesos. For that price, 880 pesos, 2 pieces na siya. Wow! So, ito yung box. Nabuksan ko na siya. So, ayan. Sa halagang 880 pesos, meron ka ng dalawang Wi-Fi socket. Ayan. So, yan. Pwede mo siyang kontrolin kahit nasan kang lugar. Kung may nakasaksak kang lamp, pwede mo siyang maging warning device para sa mga taong para malaman nilang kung may tao ba sa loob or wala ng bahay. So, pwede mo siyang gamitin sa mga ilaw, sa mga computers. So kahit sa mga TVs or sa kung gusto mo nang patayin or halimbawa nanonood yung anak mong pasaway, ayaw matulog, pwede mong patayan ng computer yan or pwede mong patayan or bigyan ng schedule yung paggamit nila ng computer. Para ka meron ng timer sa lahat ng appliances mo, especially yung mga electric fans or yung mga lamps or yung mga chargers, pwede mo siyang patayin anytime or schedule time. So first, download nyo muna yung TAPO app, which is available siya sa Google Play at App Store. So, yan, open nyo. Then, click nyo yung positive sign, which is yung add button para makita nyo yung mga products ng TP-Link. So, yan. Click nyo lang yung TAPO P100 para may add natin yung device. Then, connect nyo lang siya sa Bluetooth and sa Wifi yung TAPO P100. Then, okay na. Meron lang kadali ang pag-i-install ito. Now, dito naman tayo sa timer. So, yan, makikita nyo. Pwede mo siyang bigyan ng oras or ilang minuto or tuwing kailan mo lang siya i-schedule. Pwede mong i-activate nung wala ka or schedule siya ng Monday to Friday or countdown ba or anything you like sa schedule na andun sa lahat makikita nyo. Hey Google, turn on the office. Got it. Turning on the office. Hey Google, turn off the office. Sure. Turning off the office. So ayan guys, naka-plug na yung ating TAPO P100. So check natin ngayon kung okay na ba siya.
Huwag po kayong basta magsasaksak ng kuryente na walang nakakitang matanda, or huwag nyo gagawin ito kung kayo mga bata pa. So, laging gumamit ng tamang tools at mag-ingat po. Ang TAPO P100 po ay merong 220 volts and 10 amperes. So, nagkakaroon siya ng 2,200 watts to 2,400 watts ang capacity load niya. So, pwede na kayong mag-run dito ng mga barena or even the bigger tools. Basta wag lang po mag-exceed sa mas mataas na wattage para maiwasan natin ang pagkasira o pagkasunog ng TAPO P100.